Hi everyone! Welcome to my channel, Pinay At Sea. Naimbag na rabi kakabsat kang gagayam. Magandang gabi sa inyong lahat and hello to all of you. In the past few months, I've been asked by different people on different occasions kung hanggang kailan daw ako magbabarko. Sa mga kakilala ko na nag-land-based na, iba-iba sila ng opinion. Yung iba, miss din nila yung trabaho sa barko, so they're also considering on coming back. Tapos, yung iba naman, doon daw nila na-realize na they've missed out on so many things nung nasa barko sila. Pero syempre, yan yung sa kanila. Ngayon, the question is, ako, is this something that I really want to do hanggang sa mag-retire ako? Nakikita ko pa ba yung sarili ko sa barko 5 years from now or 10 years from now? So, hindi ko alam at the time. At until recently, nagmumuni-muni na kasi nga magbabagong taon. I want something new for 2023. Tulad nga nasabi ko kanina, hindi ko pa nakikita yung sarili ko na wala sa barko. Ano yung sitwasyon na makakapagpatigil sa akin magbarko? Sa mga hindi nakakaalam, I used to work in Dubai, in Atlantis the Palm. I worked there for more than 4 years din, bago ako nagbarko. At that time kasi, I wanted to have a job na makakapagbigay sa akin ng opportunity to travel a lot. Fast forward 2022, my journey was not easy, pero I remained loyal. Alam mo yun, ang daming lugar na I never knew existed, tapos napuntahan ko, and I'm very grateful to Holland America Line dahil nalibot ko yung mundo ng libre. Meron na akong naisip na rason or naisip ko na sitwasyon that would make me quit. Naisip ko 4. Una, mag-aasawa na ako ng naka-land base. Late 30s na ako eh. Tapos pag kunwari mag-aasawa ako, magkahiwalay pa, diba? Parang enjoy ko na lang yung buhay may asawa. Kung hindi naman mangyari, number 2 is mabubuntis ako. Wow. Dahil pag ako naman nabuntis, pag nagka-baby, syempre gusto ko kasama ko yung baby ko. Gusto ko ako yung magpapalaki sa baby ko. Mas maganda pa din na may asawa. Okay lang kahit mabuntis ako na walang tatay. Pangatlo, hindi na ako happy sa trabaho ko. Syempre in the past few years, dumating na din naman sa point na na-frustrate ako. Pero gusto ko yung trabaho ko eh. Nafa-frustrate lang naman ako dahil sa mga kasama sa trabaho. Alam mo yun. Tapos, pang-apat, retaliation. Alam mo yun, yung out of goodwill lang na I will speak up and then it will be taken against me. Pero sana, pag mag-quit man ako, sana it's because of reason number 1 or number 2. Sana hindi mangyari yung number 3 or number 4. Pasensya na kayo sa pagdadrama ko at sana hindi ko naman kayo na-bore ng husto. Life updates lang. So, thank you so much for supporting my channel. Subscribe naman kung hindi nyo pa nagawa. And see you on my next video. Paalam!